Ngayong araw, samahan niyo po ang magluto ng Puto Cake. Kailangan po natin ng 4 egg whites at iset aside natin. At tapos, salain natin ang harina at baking soda. I-add na natin ang asukal. And the 3/4 cup of water. Mix well and set aside. Ito po yung kailangan nating consistency. Tapos gawin na natin yung mold. Po sa paghahalo, make sure na hindi ito ma-overmix. Yung pag-add po ng salted egg ay optional. Steam 15 to 20 minutes. Kung nagustuhan nyo ang aking video, bigyan nyo ito ng like. Syempre, huwag kalimutan mag-subscribe, hit the bell so lagi kayong updated sa mga susunod kong videos. Marami po salamat.